Hey, sir. Tubig nga. 95. Ubos ako sa sila. Sinok? Dapat ano? Ano nung mga na-try mo? Magapon na kasi itong sinukuhin. Maghapon na? Kulang ka lang sa carbon. Kulang ka sa carbon. Try mong paper bag. Tapos inilag sila. Oo, dun. Tubig na. Or si Meticon, sir. Ito, kasi marami kang gas. Ano po kayo? Kailangan dalawa sa unang inom, chewable. Kasi marami kang gas sa katawan, kaya ka iniikap sa'yo. Magkano yun? Pesos. Sige. Ilan? Dalawa agad yung initial dose ng pag-adult. Sige po, 4. 4. Ilang oras pa po dito nung Kahit kain mo na ano yun to. Ay, yung dalawa. Kailangan sabay mo siya inumin. Para Kasi adult. susunod po yung dalawa. Ikaw, kung hiniikaps ka pa, chewable to kailangan ngayon mo. Kasi pag lulunukin mo, hindi siya mag-effect. Huwag mong gawin yung tuloy-tuloy kang inom ng tubig Mabubusog ka doon. Sige po. Thank you.